Hey everyone, welcome back to my channel. Today, I want to talk about the importance of respecting copyrights and trademarks when it comes to the content to create. You see, my channel is licensed under the Creative Commons license on YouTube, which means that I'm allowed to use certain anime and other promotional materials under the Fair Use Clause of the Copyright HT Law. This allows me to create engaging content for you all while ensuring that I'm not infringing on anyone's rights. It's crucial to remember that all copyrights and trademarks for the anime and other promotional materials are held by their respective owners. So, when you're creating your own content, make sure to give credit where it's due and respect the intellectual property of others. Thank you so much for tuning in today, and I hope you found this information helpful. If you enjoyed this video, please give it a thumbs up, and don't forget to subscribe to my channel for more content like this. Ako po si Christina Gonzales po, asawa niyo si Lito Gonzales ng taga Antipolo po. Tulad po nung sinabi nila, ang alam po ng lahat, nagbebenta po kami ng droga. Opo, totoo po yun. Pero po yung ibinibenta po namin galing po talaga po sa pulis. Kaya po malakas din po ang loob namin ng mga panahon na yun magbenta dahil nga po galing sa kanila. Na kumbaga, huwag daw po kaming matakot na mahuli o ano nga po dahil nga po galing sa kanila. Pero nung nga po nasabing maglilinis na nga daw po, sinabihan po nila yung asawa ko na paalisin ko na daw po ng Antipolo kasi nga maglilinis na nga daw po ng mga panahon ng 2016. Pero hindi po umalis yung asawa ko. Dahil ang sabi niya po, baka daw po lumamig lang, hindi naman po siya para galawin. Pero yun nga po, July 5, kinuha na lang po siya sa bahay. Sabi nga po, maglilipat bahay lang. Pero hindi na po nakauwi yun. Nabalitaan ko na lang nga po ganun, nasa morgue na nga daw po. Mr. Chair, tapos ka na. Kailan kayo nag-umpisa magbenta ng droga? Bali ano po, nung 2015, 2016 po. 2015? Hindi pa presidente si Presidente Duterte? Hindi pa po. Ha? Hindi pa. Hindi pa. Who's the, sino, ma-identify mo kung sino yung kinukuha mo ng drugs sa mga polis? Yung nagbibigay po sa amin ng droga. Oh. Kilala si, mo? Opo. Sino? Si Sir Allen Cadag po. Who? Allen Cadag. Police siya? Police Antipolo po. Police Antipolo. Oh, maybe we can invite him here. Mr. Church. Okay. Sino pa? Bukod dun sa police na yun? Yung sa asawa ko po, sir, kasi hindi ko masyadong kilala po kasi yung nagbibigay sa kanya eh. Eh, asawa mo, napatay na? Patay opo, na. Yung pinatay okay. Po nila. So sino pa yung mga kilala mo mga polis na kinukunan ninyo ng droga at binibenta ninyo? Yung po sir, yung madalas pong magsama sa asawa ko noon si Sir Olaco po at saka si... Basta yun po yung nagsasama po sa asawa ko noon na madalas po nilang pinaglilinis nga daw po ng mga dugo sa sasakyan. Kasi nga po kapag may mga pinapatay po sila, yun po yung sasakyan na nililinis ng asawa ko doon po. Sige po, nagtanong lang kay May kasi masyadong ano yung ano mo eh, maiksi yung ano mo. So actually nagbanggit ka pa ng July 5, pero anong taon? Pakibanggit ang taon. 2016 po. 2016, okay. So July 5, 2016, ang binanggit mo asawa, pero anong pangalan ng asawa mo? Ulitin, pakibanggit. Si Lito Gonzales po. O si Lito Gonzales, okay. Mr. Chair. And Mr. Chairman, this is also to clarify. I'm sorry, Mr. Chairman, this is also to clarify the statements made by our resource person. Yung timeline lang, Mr. Chairman, I think that's important, no? Kailan napatay yung kanyang asawa? Kailan po yung hanggang kailan po siya nagbebenta ng droga na binibigay ng pulis? Siguro yun. Sige, ma'am, fill in the blanks natin, ma'am. Ang tanong ni Santo Villanueva, ano yung kailan kayo nag-umpisa ng nagbenta ng droga dahil sinusuplayan kayo ng polis? Umpisa at saka dulo, yung huli. Sige po, Mike. 2015 po hanggang 2016 nga po ng June. Kasi po July, tigil na po talaga yung asawa ko. 2015, anong month? March po yun. March, okay, sige po, okay. Thank you. At least medyo na... yes, Senator Bato. Yes, ano, para lang pampilak lang Mr. ng ano. Thank you, Mr. Chair. Nag-attempt ka ba na i-report sa otoridad yung police na nagbibinta ng droga at nagtakot sa asawa mo? Nag-ano na nga po kami...
Nagsampa na po kami ng kaso sa kanila. Kailan? Ay, yung protection order ko po pala. Ah, yung police na yun, na sinasabi, anong pangalan nun? Yung nagbibigay po sa amin? Yes. Alin Kadag po. Alin Kadas? Kadag. Kadag. Mr. Chair, may we, can we invite that certain Alin Kadag? Yes, and to continue, Mr. Chair, pagkakaalam mo, nasaan siya ngayon? Yung police na yan? Hindi ko na po alam kung nasaan na po sila ngayon. Kasi, alam mo, iha, kung nagsumbong ka sana sa otoridad, alam mo ba yung nangyari noon na lahat ng mga ninja cops pinaghahabol namin, lahat ng ninja cops na wala kami makuhang ebidensya para ma-pin down siya administratively or criminally, pero meron siyang report na siya in ninja cops, ay pinagtatapo namin sa Mindanao. Solo, Basilan, Tawi-Tawi, Maguindanao. Pinagtatapo namin doon para matanggal dito sa lugar niyo para hindi na makapag-operate ng droga. Sana nag-report kayo sa otoridad, alam sa chief of police. Pinalis na po kasi ako ng antipolo nun, sir, kasi nga daw po isusunod na akong papatayin. Ayun. Kung natakot ka, sorry. Sorry kung natakot ka. Basta you should have reported that to us para matanggal yung mga tao na yun. Hey everyone! Welcome back to my channel. Today, I want to talk about the importance of respecting copyrights and trademarks when it comes to the content to create. You see, my channel is licensed under the Creative Commons license on YouTube, which means that I'm allowed to use certain anime and other promotional materials under the Fair Use Clause of the Copyright HT Law. This allows me to create engaging content for you all while ensuring that I'm not infringing on anyone's rights. It's crucial to remember that all copyrights and trademarks for the anime and other promotional materials are held by their respective owners. So, when you're creating your own content, make sure to give credit where it's due and respect the intellectual property of others. Thank you so much for tuning in today. And I hope you found this information helpful. If you enjoyed this video, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel for more content like this.